Hello sa aking mga regular viewers. Pasensya na kung ngayon lang ako nakapag-upload ng video ko. Busy kasi sa work and then walang time mag-edit. Sana suportahan nyo pa rin ako sa aking mga videos. Panoorin nyo. At sa mga hindi pa nakasubscribe sa akin, please subscribe my channel. Juliet Francisco. For cooking, cleaning, organization, and mommy lifestyle videos. Hindi naman po maganda yung bahay namin, pero gusto ko lang siya ng malinis, maayos. Kaya, yun po yung tungkol sa aking vlog. Please, support me po. Thank you! Is my daughter, Christy Nicole. Gusto niya akong tulungang maglinis. Naisip namin ni Nicole na ilipat yung cabinet at kama for a change. Medyo matagal na rin kasi yung ganyan setup. Medyo nakaka-bored na. Sana maganda naman yung kalabasan ng naisip namin. Ililipat namin yung cabinet, kaya pinatatanggal ko kay Nicole yung mga damit para kapag binuhat na namin yung cabinet, hindi siya ganun kabigat.
Ang ginagamit kong basahan is yung mga old clothes namin na hindi na pwedeng ipamigay, as in reject na. Para after kong gamitin, itatapon ko na lang. Para makatipid sa tubig, sabon, at para bawas gawain na rin. Yung alikabok, grabe, nararamdaman kong pumapasok sa ilong ko. Hindi ko alam kung bakit lagi akong binibisita ng mga alikabok. Yung kahit kapupunas mo pa lang ng mga ibabaw,
Mga ilang araw, andyan na naman sila. Ako lang ba yun? Ako lang ba yung nakaka-experience nung ganun? Sa mga viewers ko, let me know kung na-experience nyo rin yung katulad nun sa akin. Just comment down below. Para sa online class ni Nicole, kaya nililinis at inaayos ko tong corner na ito para komportable at ganahan siya sa kanyang pag-aaral.
Binigay lang sa akin itong snake plant. Ililipat ko siya ng paso sa next vlog ko. I'm done! I hope that I motivate you also na maglinis at mag-organize ng mga kalat sa loob ng ating mga bahay. Pero yung ibabaw ng cabinet, sa next vlog ko na lang yan lilinisin. Because I feel tired. Tsaka itong bookshelf ng anak ko, parang kailangan na rin magbawas ng mga hindi na masyadong kailangan. Once again, sa mga viewers ko, please don't forget to like. At sa mga hindi pa po nakasubscribe sa channel ko, please subscribe and don't forget to hit the notification bell so you don't miss out on my next vlog. Thank you for watching. Bye!